Nagbulag. Magandang umaga! Sabi. Walay. Tama, magandang umaga. Magandang umaga. Ha? What? Magandang umaga. Magandang umaga. Oh, si mga Inday, mag-visit kami sa bahay nila Jeneline. So, friend ko siya na Pinay dito. Ka-workmate ko din siya. And, ayan, vlogger din siya mga Inday. So, please subscribe to our channel, Liam's Boy Dutch Filipino. And medyo na-late kami ng konti. Mga ilang minutes kasi, ay, parang even we said, pag umaalis kami, it's like we are having vacation kasi we need to do this with Savi, and prepare the things for Elena. And then kahit yung paglalagay ng stroller dito. Yeah. So, paglalagay ng stroller sa likod, pagkabit ng mga seat. So, ang daming mga isipin. Kaya kami walay. So, as long as makapagbihis kami. Ayan, nakakalimutan ko na nga maglagay ng moisturizer mga Inday. Nagdadry yung dito ko. So, ayan eh. Sabi nga nila, huwag pabayaan ang sarili. Kaya lang, nakakalimutan. And, ayan, si Dudong, siya yung nagbantay kay Elena from 5:30 up to 9. Hinayaan niya akong matulog mga Inday. Kasi ako din naman yung nagbantay nung madaling araw na nagising si Elena. So ayun, kaya siya nagising siya na maaga para siya yung magbantay kay Elena. Tapos matulog ako. So ganun yung life. Salitan kami mga Inday. 'Di ba, Sabi? 'Di ba? Nagbulag. Nasa si Weaver nagbulag. Ay, nagbulag din. Ikaw nog mee. Oo. Kom, Sabi. Go, that is Liam. For you? Er nog iemand wil komen? Hier? Even slapen. Je mij zoeken, jongen. Wat denk je? But Savi look at Savi. It's like happy when he see Liam. Ja, denk hier met die jongens. Papi, kom, gaan we zo. Oh, we gaan zo eten, Anna. Tana, ang sapatos. Kijk, ik heb er ook baas hoor. Daar eentje onder. Helemaal onder. Oy. Dan si Pogi, Buyag. Hey. Oh ja. Pila ka months? Hoeveel maanden? 11 Mooi. Ik doe het Wat zo. wordt de borst in? Wow. Kijk, lekker. Wil je die? Die is lekker hoor. Probeer hè. Of cinnamon roll is ook lekker. Die? Ja. Of die? Dit is croissant. Hamkaas, Die. dit zijn twee gewone hamkaas hier. Hamkaas. Misschien die, Sabi? Deze. Dat is lekker zoet. Ja, die is Met zoet. kaneel. Ja. He knows. Ik weet niet waar die heen gaat natuurlijk hè. Opeens is hij ergens. Chocobel voor Safi. It's makkelijk. 1 hour later. So mga Inday, time to go Het na. is zo gemaakt, die cinnamon rolls zag ik eens een keer liggen. En ik denk, Ang nou, sarap dat ng weet ik i-ready wel. ng Nou, food maar sa dan amin. rol, die croissant en Yan zo. na. Staan ze al Inday ook met gamay. gekochte chocoladebroodjes. Die kunnen ook. Gising na siya. Pero rollen, dan kun je die chocolade. kailangan saksakan ng para tumahimik. Oh. And Sabi? Ja. Wow. Dan kun je ook gewoon croissants kopen en een stukje Dat is, chocolade kan je het hebben. Gurita. Zo is het busy Maar hamkaas, bedoel, zelf gemaakt en hamkaas erin. Ayan, naalong si Sabi maglaro ng mga dinosaur. Oh? Zeker. Nou, Die onze lijkt ja. niet goed. Wil je nog even wat leuks doen denk ik? Sabi. Ja, een beetje luieren en dan gaan we daar nou ook van. Ayan, ang dami Shout namin. out, Yum Movers. Ja. Oh, your channel. Your Dan channel, broer, guys. beste- Oh, Liam Boy Dutch Filipino. Kan subscribe. Ayan, ayan. Ayan, this is Liam. Hindi
muna kami uuwi. Pupunta kami sa Kinderbulderij or yung parang animal farm dito. So, ano muna namin si Savi para at least makapamasyal muna kasi maganda yung weather mga Inday, and okay na yung pakiramdam ni Savi para at least maano siya, ma-enjoy niya yung araw before bumalik kami ng bahay. Ayan. So, yung mga pambata mga Inday, yung mga animals. Hey! Hey! My gosh. My gosh! That's also a weird animal. You. Ayan si Savi, oh. Wacht. Oh, wacht mama. Yay. Oh. Eerst de vasthouden. Kijk, grote varken. Ang laki ng baboy mga Inday, oh. Yeah. Laki. Yeah. So ito yung makikita dito mga Inday, mga baboy, manok, kung ano-ano pa. Kuneho. Is papa kay kakipen. Ay, may mansanas, oh. Manok. Ay. Oh, kijk. Sabi. Bart. Kabayo mga Inday. Huh? What you hear? Yeah. Hello. Hello. Ja, kom. Oh, huilen. 1, 2. Hopla. 1, 2. Yay. Oh. Ja, Springen! Ja! Wow. Wow. Het is een beetje ver. 1, 2. Yay! Oh, dat zie je. Yeah. Toch wel goed denk ik hoor. Toch wel goede koop hoor. Oh ja. 3 standen en saai heb je ook hè, daar. Voor jou, Oh, je ja. voet in de hip. Snel. Oh, he wants to go. Oh. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because Oh, it's the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Hello mga Inday! Andito kami sa, ayan, medyo taas na part ng pinagpasyalan namin. So nakikita nyo may tubig doon. And dito sa kabilang dako, may swimming pool for adult to. Tapos yung nasa gilid for kids, mga Inday. Savi, what are you doing? Hindi kapot makina. Ay, may nakita siyang ano. Ito yung, oo. Pero hilaw pa siya. Ano yun? Nakalimutan ko ano yung name nitong fruit na to. Na nasa mga wild lang siya. Ayan. So, ito yung forest nila dito mga Inday. Alam niyo ba? Nung bago ako dito, since mahilig na si Dudong mag-walking, natatakot ako kasi gubat, ganun. So, hindi pala kasi yung mga pinaglalakaran nila dito may mga sign. So, hindi ka mawawala. So, may ano siya, by color siya. For example, may yellow, blue. So, itong yellow papunta doon na way. Itong blue papunta dito na way. Hanggang sa, malibot nyo yung buong forest at makabalik kayo kung saan nakaparada yung mga sasakyan nyo. So, ganun siya. So, hindi ka talaga mawawala. And mostly, mga family dito nagwo-walking.
And lumaki si Savi na nahilig kami sa walking. And may ganun din namin ipapamulat si Elena. Kasi maganda siya for health, for mental, and for relaxation. So yun. Ayan, natapos na yung walking, banding ng family retreat mga inday. So we're going home na. Hala, buti na lang nakaupo. It's good we are already in the car. Yeah. Biglang umulan mga inday. Tingnan nyo, ang ganda ng panahon kaninang umaga. Tapos biglang uulan. Tingnan nyo. Buti na lang, as in sakto, nandito na kami sa car. Netherlands. Sabi nga nila. Netherlands weather. Today is cloudy. More moments later. Dito na kami sa bahay. And tingnan nyo. Ayan. Si Inday Gamay. So, nasa ano ko siya. Carrier ko siya para may magawa ako sa bahay mga Inday. Actually, nung kay Savi pa to siya. First time kong nagamit to. Pero si Wibe nakailang beses na niya itong nagamit. And ako ngayon lang kasi ayaw niya tumigil mga Inday. Alam niyo ba mautak siya? Pag tumatayo ako, titigil siya. So, ginaganon ko siya, tumatayo ako. Ayan. Siyempre, pag bit-bit ko siya sa dalawang kamay, kung wala ako magagawa na kung ano mabagay dito. And uupo ako kasi mabigat na siya mga Inday. 1 month na kasi siya. Sumasakit na yung dito ko. Tsaka plus yung right hand ko sumasakit na din. So, syempre, uupo ako mga Inday. Pagkaupo ko, iiyak siya. Sabi ko, ayan, kailangan ko nang gamitin to. So, ayan, tumahimik siya mga Inday. And tingnan nyo naman mga Inday, parang binagyuhan ang bahay namin. So, mga tiklupin ko, itataas ko. Alam nyo naman, sabi ko sa inyo, gusto kong tinitiklop siya kaagad. So, ayun, tiniklop, may tiniklop ako. Actually, kahapon pa yun mga Inday. Kasi diba kanina, maaga kaming nag-prepare, pinaliguan ko yung dalawa. Tapos, pumunta na kami sa friend ko. And, ayan, wala kami nagawang paglilinis. Ayan, kalat, oh. Ayan, dyan, nanood si Dudong. Gusto niya sa ano gusto niya dito. So, nanood siya ng kung ano-ano. Tingnan niyo yung kalat. And, ayan, oh. Dito pa sa kitchen. So, ayan, since andito si Inday, madami akong magagawa. Pero, ayun, dalawa may ginagawa sila. Ito, papakita ko muna sila. Hi. Hi. Say hi, hi. Say hi, hi. Hi, guys. So, Inday, may ginagawa si Papa na tulungan ng manok niya. Diba? Nakita nyo naman may 3 kaming manok. Pero ngayon, since nakalugar na ako at ayan, hindi na siya umiiyak. Kakain muna ako ng pansit. So, ito yung pansit ko na ginawa kahapon. Ayan. And, ayan. See you later mamaya. Maya-maya mga pagkatapos. Alam nyo ba mga Inday, ang sarap na nagtulog niya dito. Sabi ko, parang ang sarap na nagtulog. Ilalapag ko siya. So, nilapag ko siya. Yung pagkalapag ko sa kanya, hindi ko siya, kumbaga, andito pa rin yung ito. Ayan, nakaganon pa rin. Hindi ko to talaga totally na tinanggal. Para ma-feel niya na andyan pa rin siya. Alam niyo, yung pagkalapag ko, nagising. Ano ko yun? Alam niya, nilalapag siya. Nung tinignan ko, grabe, ang sarap ng tulog niya mga Inday. Ngayon, tingnan niyo, buti, tumahimik siya, nilagyan ko siya nito. Pero umiiyak yan siya. Kanina. Uy, uy, uy. Ay. Hi. Hello. Ang mata in taon, oy. Ang mata in taon, oy. Oh my gosh. Ayaw in taon. Wag mong perapan si Mama. Kasi si Mama may gawaing bahay. Ha? Alam mo yun. Pwede ka naman dyan. Higa-higa. Tingin-tingin sa paligid. Si Mama trabaho. Hindi whole day nagabit-bit sa iyo, Inday. Oh my goodness. Ha? Nakikinig ka ba? Nakikinig ka ba? Ha? Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Oh. Ne? Yeah. Wag iiyak ha. Wag iiyak. Ano siya nga Inday? So, ano Tagalog dyan? Sa mo agisiklo ba?
Sinuk-sinuk. Sinisinuk. Sus, mga inday. Inilagay ko na naman. Tingnan nyo, umano na naman, tumigil na naman siya. So, pinaano ko lang siya ng pacifier. Tumigil siya. Naano din ako kasi yung iyak niya para yung, alam mo yun, parang inaano na siya, minamaltrato na siya na iyak. So, yun yung iyak niya, kaya nakakaawa. So, lagay ko na lang dito. Tapos, ayun, mag-ano ako ng kitchen. Linis ako ng kitchen. So, ayan na yung buhay ni Inday Val. Oh my goodness. So, naalala ko nung kay Savi kasi nakaganito din ako para may magawa ako sa bahay. And, effective naman siya. So, okay naman na naging result kay Savi ngayon. So, paano? Gawa muna ako ng gawain bahay. Buti na lang mga Inday, may dishwasher dito. Kung wala, tas manual hugas. Naku, grabe ang epekto kay Inday Val nun. Wala na akong magagawa. So, lalagay ko na muna sa kanya-kanyang lagayan. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And Kailangan pag isayaw siya. Oh my God. Umiiyak. Ano siyang iiyak siya? Aktong iiyak siya, kaya kailangan isayaw. Sumayaw-sunod ka sa inak ng ano. 2,000 years later. Ayan, nagbabalik na naman si Inday Val, mga Inday. Huwag kayong magtaka, may ganito ako. Ito yung isang klase ng carrier na, ayan, hindi ko pa ma-picture out paano gawin. May manual naman dun. Ayan, kaya lang syempre, di ba yung mga cartoon na picture, tas, ay. And nag-a-assemble ako, biglang umiyak si Inday Gamay. Kaya inanuhan ko kaagad ng pacifier. So, buti tumahimik agad. So, naandito na rin lang tayo. Nag-video ulit si Ayan. Mapopostpone ulit. Mamaya na lang. Mahaba pala siya mga Inday. Actually, dadating lang niya. Kasi diba yung career namin yung isa, yung nakita niyo kanina. So, try din namin to. Tela lang pala siya. So, mahaba siya. Tapos, kung ano-anong ano sa buong katawan mo. So, mas ano yung isa, mas mabilisan yung isa. Ito, ang dami mo pang itatali-tali. So, shoutout muna tayo before natin i-end yung video namin for today. Ang daming ganap today, mga Inday, plus my shoutout, diba? San ka pa? So, start natin i-shoutout. Ayan yung mga suki ko. Si Sis Cherry de los Santos Marfe. Si Sis Nisa G. Ayan, si Sis Jacqueline Sinorio, Renica Kim Mukbang and Fan Growing. Ayan, bago siya sa channel namin. Shout out mo pa nga. Kaagahon na ada. Ayan na. Dida Happiness. Arfam Vlogs in Nepal. Noemi Abalaon. Of course, may Kainday Itzian Vlogs. And si Sis Ikats Vlog. Isama natin yung kapatid ni Inday Yen. Si Maarting Maldito. Si Pinay Moms Vlogs. Shout out si Stara, Papa Ver Channel. Team Lasher, ayan, my ever-supportive friend here in Netherlands. Liam Boy Dutch Filipino, ayan yung binisita namin kanina mga Inday, shout out. Unal Ailesi, ayan, si Sis Nancy of Levy Family, si Fatum and Hamam, ayan, tatlo yan sila magkakatropa. Parang kami lang, Team Kabayen. So, shout out sa'yo. Si Sis Althea May Ventura, Jennifer Fernandez, Mule Family, Phil Swiss Life Vlog. Tapos si, ayan, Filipino-Swiss Family Vlog. Sis Irie, shout out. A Filipina in England. Christina in UK. Si Phil British. Family Vlog. Daijen, shout out. Melissa De Dios. Nyoni Malicosio. Nanay Inanika, shout out. Emmy Benlingan. Si Smelly Gonzalo, Cheryl P, Ruby De La Rosa, at Tita Ruby, shout out. Nining Arteta, Family Journey, Marie Salas, Luis Channel, Benita Castro Mayor, si Maria Joy Luebke, si Yus Rapata, si Saisa Vlogs in Nepal, may ever, as in, super bait niya, mga Inday. Si Sai, salamat sa support. Sis Evelyn Buena, si Susan Samonton Person, Elizabeth Mas, Nimsy Vlog in Holland, Anola, Zerdnilab, User 972. Ayan si Mami Inday, shout out. Sis Virginia Quizon, shout out Mami Inday.
Si Marilyn Villanueva, Wensian Capila, Chika Dorang Dala, Jean Bagsig, shout out. Ayan, palagi yan siya present sa sa premiere. Beauty Forever, Angie Begino, Ambi Live, Cesar Mendoza. Sino pa ba? So, yun na lang muna mga Inday. And ayan, salamat. Maraming salamat sa pagtangkilik ng video namin mga Inday. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. And pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Ingat po kayo lagi. Till next vlog. Bye!